my channel! It's me, Ayesha, and for today's vlogs, ay mag-unbox na naman ako. Ito ay galing sa aking supperchater at member na si Joyce12 Vlogs. Ay mag-unbox ko ako yung pinick up ko sa 7-Eleven na hindi ko alam kung sino yung nag-send sa akin ito. Pero ngayon, alam ko na kung sino kasi nakasulat dito kung sino yung nag-send. Shout out sa iyo ha, Joyce Vlog. Nakadami ka na ng pa-surprise sa akin ha. Ayun. So, i-unbox na natin ngayon yung sinend ni Joyce Vlog sa akin. Hindi ko alam kung ano ito. I-unbox na to. Ito Joyce ha, ang aga-aga nag-message siyang 7-Eleven sa akin na kapag hindi ko na siya na-pick up within 2 days, babalik siya sa'yo. Ito na, unboxing na. Ano na ako? Damit. Ito, Joy. Hindi ko alam to. Alam ko pa, hilig ako sa ganito na kaya na naman nagpadala ka na naman. Ikaw ang dami mo nang nabigay O, tingnan mo naman, pambata. O, ayan. Sige na. Sige. Salamat! Okay na? Video na lang. Puro ka na ha, Joyce12. Sa dami mo nang nabigay. Hindi ko alam kung paano ko makakabawi sa'yo. So, ito na siya. Ito yung binigay niya. Yung day off niya. Dinala niya dito sa bahay namin. So, i-open na natin. Kids! Pero yung carton niya, caterpillar. Ito na. Ay, dalawa. Ayan. Hindi ko pa ito na-open Hindi ko pa ito tinignan. Ngayon pa lang. Ay, shoes siya. Ala, kakulay ng binigay mo na na damit. Ay, ang ganda. Hindi ako mahilig sa kulay na ganito Pero gusto ko yung kulay niya. Ang ganda niya, ang ganda. Grabe naman. Joyce12 Vlogs, thank you so much. Ang ganda niya. Ngayon lang ako nagkaroon ng ganitong tatak ng super ganda. Joyce12 Vlogs, salamat. Shout out sa'yo. Thank you Ito yung nakita natin, diba, sa one-wall. Binili mo. Sabi ko lang gusto ko Hindi mo ako nag-update. Thank you. Talaga lang Joyce12 Vlogs Niyaman mo Yayamanin. Ang ganda niya.
pogi. May ang ganda talaga. Thank you, Joyce 12 Vlogs! Ang ganda! Suot ko nga yung binigay. Joyce 12 Vlogs! Dito na yung binigay ko ang gaganda. Thank you. At sana wag kang magsawang magbigay. Thank you talaga. Hindi ako magsawang magpasalamat. Kasi napakabait mong kaibigan. Napakalaman mong kaibigan. Kaya hindi kita. Joke. Kasi na, ayun na nga. Thank you na nga. Sobrang thank you na paulit-ulit. Ayan. Thank you. And I hope you enjoy watching my video. Please connect to my supperchater and member, Joyce 12 Vlogs. Ayan po. Napakabait na tao po niyan. Ayan, thank you. Thank you for watching, guys. Bye-bye. See you next time.